Manunta, ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Diyos maray na hapon po, listeners kang DCGB AM, as in listeners and viewers kang DCGB News Online. Kumusta tabi ang satuyang aldaw so far? Ako po si Bert Nunez, makakaiba mo nindo ngayon na hapon, as in... Ako naman po si Pita, mabuhay. Diyos maray na hapon, tabi sa Indo Gabo, sa satuyang mga parantabay. Digdi po sa samuyang programa, Usapang Pamilya, every Mondays, Tuesdays, and Thursdays, 2 to 3. Digdi lang po sa Always Number 1, Always DCGB. Wala siyempre, kapartner ito po sa satuyang Technical Department. Siyempre po, si Sir Chief Ramier Tanay and... Sir Jerome Nico Martinez, ang satuyang IT, ang satuyang mga very supportive na tech department. Yan. So, mabuhay po. Mabuhay tabi ka mga boss. Halik digdi po sa station kan DCGB. Kumusta, Bird? Okay man po, Mampita. Naatabon ka bagang yan, Mampita. Pag una ko alas dos na. Kasi baga sabi ko, nagtaram ako dumana. Sabi ko may apito na ko dyan sa Alice before 1. Tanya ko, akong may tatawan akong So niyan, nakalampas nga niya akong mga 150 na. Sabi ko, niya ako, relax ako nagdatayo. Talagang, nakulaon, Bert, ang na, pag talagang atab ka, dahil ka nagmamadali, relax talaga. Yan, iya po. So, magpun pa kang inot. So, niyan talaga yung pinaka-relax ko kasi 30 minutes akong atab. Marayo ng pagmati. Kaya pakahiling ko po kay Mampita, akala ko po malas dos na. Sabi ko, first time ko na nainutan ta ka. So, yan mga pagirumdum ta, Bert, na pag yung talagang may mga appointments ka mo, be early at least 30 minutes. Yan ang aning 30 minutes yan. Medyo pa yung allowance. Lalo na ngunyan. Kasi syempre, nakulong kitang na-experience na grabe na baga. Medyo heavy ang traffic dahil nga ni po, sa ibang schools talaga nag-open na kasuhapon pa. Ayan, so ito nga ni po ang... po, ayan na, dahil mag-init ang ulo. Yeah, pag may nag-overtake, sige na, painutan na sinda. Talaga nagmamadali. Basta po kita kulang. Maski baga maluya ang dalagan po kang auto, nakakaabot mo po sa padunuman. Relax lang, smile lang. Kung may nagsingit, sige na, bahala ka mo. Alaga, yung nga po yan sa tuyang pagiramdom, na di po malingawan, magpangaji for your safety, for our safety, and the safety of our family. Ayan. Yan, isipon ta po, may pamilya po kitang uulian. Ayan. Kaya so, ataban ta po. Ayan. Ako baga Mampita, iba naman surot ang inagyan ko ngayon. Tapik adalan ko na po ko arin ang pinakamaray na agyan. Tapik iwasan ko po sa Velamor Park. Ayo. Ayan, Iyo medyo talagang heavy maski anong oras. Ngunyan kasubag pagpasiring ko digdi, medyo bako. Sabi ko ay salamat sa mahal. Thank you Lord. So marisa na po dakulong kitang pwedeng agihan na rota. Iyo nga ni, dakulong kitang mga pwedeng agihan. So dapat kani pag maaraman man kang gabos sa kung mga alternate na pwede tang maagihan. So pwede tayo itong gibuhon. Ano Bert? Na, kita baga pong para mga maibitaran sa traffic. Yeah, kita baga pong mga naghahanap buhay ng mga papa, mama, kay puwanta magluwas po para maghanap buhay. Maanap kitang alternative route. Yan. Or route. Ganun man sa buhay tanong, dapat marunong kitang apod ka yan. So mag-racket-racket. Yeah, mga diskarte sa buhay. Diskarte sa Araw po buhay. kan Alice Corner. Ayan. Kan Hi, weekend, Pao. duwang events. Kaya, kay Nasa po duwang events sila kan Sabado. magtatrabaho tayo, Bert. Diba? Kay puha natin yan. Para dapat permiman kita always on the go para makakatabang kita sa family. Yan. Ano po, nagsusumika po ano. Iyo po. Ngayon na panahon po inibawal po ang magparatukaw-tukaw na sana. Kung kaya mo man sana. Bawal Magluwas. magparaluya-luya. Sa mga kaya. Ay, kaswapon magayong nung tema natin, ano? Iyo po. Dako lang po nagpadarakan sa indang mga messages. Oo, nakulong sa mga nag-comment sinda regarding kay itong topic na bagang sex education. So dakulong kita, I myself, dakulong din ako na akudan. So ano ba yung appropriate age na para i-introduce na araw kaini. And then sa mga professors, sa mga teachers na talagang
may mga sapat sa pinag-adalan. So, ako lang half-baked. Talagang galing nag-specialize man sila sa araw kay ni field. And then, so, involvement ka mga magurang na pag nagpaapod ang school, manunungod po kaini, dapat po magtao kitang panahon. We should give time para masay nabutan. Tapos, syempre, mga akaakian, kung ano man na naukutan, pwedeng madara sa school. Diyan na bigla na sa mga parents. So, dapat, pag nagpaapod ang school, na igwang meeting regarding that, mag-attender po kita kasi importante yun po yun para sa kapakanan kan sa tuyong mga kaakian or apo and for our family. Di ba, Bert? Ang education baga po kan aki partnership and between the parents and the school. So day pong barasolan yung ngayon picture sa arong nindo sabi kan teacher. Sabi man kan magura yung man ngayon sa picture sa indo sa school. Warang tururuan po. Ayan. So dapat pa rin Tarabangan. Oo, Bert, magbatsyag pa rin kita as parents sa tuyong mga kaakian. Lalong-lalo na igwa nga di baga dumana sa wrong disadvantage daw na nga aki daw nagiging curious so baka dyan so kung ano nang libuhon. Kundi ay mag-guidan po kitama. oo. Happy watching po kay Ma'am Mariel Barbacena Nunez. Ayan. And also si Watching. Paula is watching also. Hi, Paui. Welcome back. Hi Miss Pao, welcome back. Halis sa bakasyon sa Switzerland po. Ay, dahil Ay, saan ito? ito, nagabot na siguro, mabalik na ito digdi Ah. sa aga. May classes na. Si Paula yung sa base sa Cebu po. Okay. Welcome home. Oo. Wow, Nagbantay welcome kay Papa niya. Wow, very Nag-alaga. good. Ayan. So, ayan po So, ang usapang pamilya po is sarong programa po ini para sa gabos. Tagabos mambaga kita miyembros kan sarong pamilya. Kaya pag may topic po kami digdig, gusto po nindo mag-share, pwede po kamo mag-message sa tuya pong Facebook page. As in, pwede po kamong mag-message po sa muyang Facebook Messengers. Ayan. And cellphone number. Ayan. We will appreciate po na kung mag-ano ka mo, at least ibig sabihin na nakikipag-interact in the birth. Yeah. Pero okay man yung kasi dakol man sa tuwi talaga nagpapadarang mga mensahe. Manunungod po kayo ng topic na pigtutokar. Yeah. Ngayon na hapon po, sarong magayon na topic naman po ining ikokitang ngunya na hapon na Martes na ini. Pagsaludo po ini sa mga tao behind the fire trucks, Yeah. behind the big host na nagtatabang po magpundo kan kalayo, magtao sa tuyang fire safety tips. Kaya ang episode na po ngayon na hapon, iyo po ang Pambansang bumbero. Bayaning Maaasahan. Ayan. Saludo po sa Indo. Saludo. Saludo po. Ayun po, gusto ko po muna mapasalamat po kami ni Ma'am Pita kay Fire Officer 2 Lorena M. Mijares for accommodating us na maski po through phone, talagang accommodate niya kita para magkaigo po kitang makahuron po ngunya na hapon sa tuyang programa. Ayan. Iyo Thank you po. so much, FO2 Lorena M. Mijares. Ayan. Okay. Sa mga balos po, Ayan. So, urat dyan po, may mahiling po kitang video or voice message po kan sa tuwing na-interview po sa BFP Legazpi. Dangugunta po ang tingog po ni Senior, ayan. ang ayun sa po, tuwing si guest Senior po. Fire Officer 4, Gary Santander. Siya po from the Bureau of Fire Protection Legazpi. And at the same time, siya man po ang PIO. Ayan. So, at yan, Bert Mailing Tat. At saka, may dakulon siya pong isi-share and i-explicar. Ano? Yan. Kasi ngunyan po, Yan. pigsa-celebrar po kang BFP ang 34th anniversary. Kaya Yan. igo po sindang display, exhibit dyan po sa Ayala Mall, sa Tahaw Baga po. And duwang aldaw po iyan, enot na aldaw kasuhapon buda. Last day ngunyan. Ayan. Ano po iyan na niya on dyan sa exhibit ninda? So, ano yan? So, mga gamit na, mga pigagaramit ninda, at least din dyan i-explain Yeah. ni SP of 4, SFR, si Sir na Senior Santander. Fire. Oh, yan. Ayan. So, dangugunta po ang tingog ni Senior Fire Officer 4, Gary Santander. Diyos maray napon po sa Toy Agabos. Sarong ligtas na daw po. Sa ngunyan po, ibo po kaming 34th BEP anniversary na i-celebrate po. Sa kasalukuyan po, ang Legazpi City Fire Station. Nagkagawa man po kami pig-upod ming static display. Naman po sindangon yan sa Ayala Malls. So, ini pong static display, parte po ini kan sa moyang 34th anniversary na activity. Kung saan po, duman sa static display, maiiding po nindo sa mga kabos na types ng uniforms na ginagamit kan mga BEP personnel po. Depende po sa okasyon. So, halimbawa po, may maiiding kamo duman na kulay orange po na uniform. Ito po ang pig-upod ming disaster response uniform.
So paggamit mo po ito sa mga pag-response sa mga types of emergencies, lalo na po pag saka po pag naka-red alert po kami, yun na po ito paggamit mo yung mga uniform. So igwa po duman mailin do sa itom na uniform ito po ang pig-upod ming GOA uniform or General Office Attire. So paggamit mo po ito sa mga official transaction, sa mga normal po na aldaw bilang saro po sa uniform igwa pa man po duman na pig-upod kaming Type C uniform. So ini pong Type C uniform, so pag nailing po nito duman, so nakaborda po ini. So ang termina po na piggamit mo po every Tuesday and Thursday. Minsan po pag Thursday napapalitan po kung di po ito piggamit mi, nakaano po kami athletics attire. So naka po beeping shirt na may jogging pants. Minsan po ang mi po every Thursday po may athletics po kami. So may din po ni duduman sa mga piggamit kan sa mga fire responder pag nagre-respond sa solo. So mga coats, mga trousers po, may helmet po duman. Tapos mga fire boots. So ito po ang sulog kang sa mga responder sa solo po. Igawan po duman na naka-display po sa mga various tools, so mga manilain po na klaseng tools and equipments na pigagamit po kang sa tuwing nag-responde. Halimbawa may mga vehicular accident, tapos yung may mga victims po na naiipit po mismo sa mga vehicles, mayroon po nito duman sa mga extrication tools so mga pangbuka para makaluwas po sa naipit, so mga pamputol man po, so mga dapat putulon para ma-extract po sa mga victims. So nyaraon po ito duman, pati po sa mga pag may bagyo, so nagkakaturumbang kahoy, mga pamputol din man po kami. So kung di ko na po gabos sabihin kung anong nyaon duman, baka dahil na po ko magka-interest magpa-share po kamo para mailing po nindo gabos na invite ko po kamo, imbitaran ko kamo na magpa-share po duman ngunyan po ang last day kan sa mo yung static display. So may panahon pa po, may oras pa para mailing nindo gabos na nyaraon mi duman na equipments, mga uniforms na naka-display. So sana po magkaigwa po kamo ki panahon matawan nindo kidit na panahon ini para samantalang po nindo na mailing mo po nindo ang mga ito. Ayan, ang tingog po ni SFO or Senior Fire Officer for Gary Santander. Salamat po, Sir Gary. Yes, thank you po, sir. And at the same time, he is the PIO, Ayan. So, Bureau of Fire Protection ng Legazpi City. may kasabay po itong imbitasyon ni Sir Gary na magdumanda po kita sa Ayala Malls para mahiling ta po itong mga display po ninda. Oo, kasi last day na pala nila ngayon. Last day po ninda. So at least aram ta kung ano yan sa mga pigagaramit nila. Kasi bago nadangog ko yung color orange. Pag May orange, oo. nagre-responde, and the color black, parang yung pag ordinary day yun ang ginagamit Yan, nila. pag sa So at least office yung po nakuha ninda. ko. Oo. Ikaw din po sindang uniform na pang ano yun? Pang Parang special. jogging pants. Yan. Tapag Webes da po ninda nag-exercise man da Ayan. sinda. So aram pat, at least aram ta kung araw kayo na pag nahiling lang may orange, siguro yung ibig sabihin ni Goya na parang emergency na Yan, kay oo. buwan nindang mag-assist. Dahil maki-selfie Yan. pag nakaarog sinda kayo may Emergency emergency ya po sinda. Oo. So ngayon Aldo po, sa special na pagbati po para sa gabos ng mga kababayan na walang sawang naglilingkot at handang sumagip ang ating mga pambansang bumbero. Ayan, tama ka dyan, Bert. Talagang pinagdiriwang po ng Bureau of Fire Protection ang kanilang 34th anniversary na may pambansang, ang temang pambansang bumbero, bayaning maaasahan. Ayan, ganyan na episode na kairibatangan ni si Sir na kasubago pigi-explicar and then pigi-invite kita na para magduman sa last day ng exhibit nila and display sa Ayala para maaraman ta kung ano itong mga saindang mga naka-display. Ayan, saludo po sa inyong mga pambansang bumbero. Ayan. Ini baga po, nahiling pag gari makakurang po pag mailing inagdadaralagan po sa tinampo ta gari pero may emergency po Ayun. Mailing mo. kung minsan baga po may pigsasalungan isindang mga ikos ngayang Ayun. nailing mo po itong Nagre-rescue, so mga delikado man po ang mga trabaho ninda Ayan, oo. Kasi Aside. araw mo na makulang talaga sunog. Kaya Yeah. sabi mo nga ni pati mga kung guwang pets na ngayon nakabitay na talagang sindaman ang piga-apuda na para magtabang. yan. So may mga may napuputol baga pong kahoy sa tinampo gari sinda po ang nag-aaran at nagtatabang man po sinda sa mga araw kaya na emergency. Ayan.
sa mga araw Kenny, paano kaya Linda yung pag may mga challenges Linda sa trabaho, paano kaya Linda yung mga sa tuyang mga nyaon sa BFP, paano kaya Linda pig hahampang ay yung mga araw Kenny mga challenges? Ano Bert? So, asinda po ang opisinang permisa na sindang on alert. Kaya po voice message na lang po pigo ata kay Sir Gary ta dito po baga aram baka nyaon sa digdi di man po, sa pigahagad ta magkaigwang emergency. Ano? Tapos ano po so mga siguro Bert, pati nga ni ba may ano din ba sila yung like yung nagbibigay din sila ng mga siguro mga talks sa regards nagtatao kanyan po sa mga sinda. cellphone na dapat pag nag-charge day dapat Ayun. ipagtataning ta syempre So, pwedeng mag-ignite or magsabog yan po ang nakulong second baga. voice clip ta. Oo. Mahinan yung po niya to maya-maya. Oo, Mga yan. tips, fire safety tips. Ano? Oo. So, ayan po ang saludo po sa Indo mga taga BFP. Yan. So dakulong kita at yan siguro yung mga tips pati mag all ears tayo Bert taning maramat ako Ayun ano po. dapat ang sa tuyaman ng mga Magkatao po, gibuhon. tips si Sir Gary. Yan. So Ayan po bagang gari nahiling ko po may mga fire hose at so pati po sa mga so interesado po sigurong maglaog sa BFP, pwede man garo magbisita duman ayan. Para at least ma-explica sa inyo tamang-tama araman po ikan sa tuyang PIO. Yan. Sa mga gusto mag-apply baga ng gari sailing nindo, gusto man nindo maging arog kang mga sa tuyang mga bumbero, open man po garo sinda duman mag-entertain kan sa indong mga queries. Yan. Siyempre, anarog kayo bata, may nahilibag ako kayo ng mga makikisig ng mga Hindi ano po. din. Gari dapat po pag BFP ka dapat makusog ang tuhod pati mga Yan. braso po Hindi pwede Oo, magluya-luya. di pwede magluy-luy. Inot na matiklop dyan sa tuhod mo po So, saludo po sa Indo. So birthday paglingawan at yan maduman kita. At least mahilita kung ano yung mga naka-display and then maahapota kung ano ba yung mga gamit tinda. Kung saan Yan. ba iyan. Ano? May nagpadara na digding mensahe po, Ma'am Pita. Oo, sige. Si Ma'am Tess, saludo ako sa lahat ng bumbero. Ayan, mula daw sa kanilang pamilya. Ayan. Saludo. Oo. Salute. Salute. Sendo. Yan. Si Ringman, another message na mabuhay kayo, pambansang bumbero. Oo. Sabi ni Sir Carlo. Ayan. Sabi nga ni Digdio, napaka-inspiring po ang inyong serbisyo. God bless. O, totoo yan kasi ikaman daw yung mga Oo. pagdaro ka ng pag-rescue. Bako lang siguro, kasi ang arang po not only pag may sulo or ano, pati siguro sa iba, like siguro pag nagbabaha, nagtatabang din sinda. Iyo po. Tapos nagkatao pala sila, sila po ang nagkakandak baga ki mga fire drill. Oo. Naramdaman ko po kayo ito sa samuyang opisina. Talagang nagkaigo kaming fire drill. Ano ang dapat gibuhon pag may mga aktwal. So, anong ginibo mo? Elimaw baga, makatakot baga, kadaklan yung mga LPG, ano? Iyo po. So, may nahihili ako sa ano na kung paano. Pero kung minsan maka-nervyos, ano? Pati sa eskwelahan yata nakahiling po ako mga videos na nagtatao po sindaki fire safety tips or mga things to do. Kasi importante talaga. Ayan. So, Sabi po ni Ella, sana mas marami pang kabataang ma-inspire. O yan po, na maging bumbero. Igo nga ni Digdi, laking pasasalamat ko po sa BFP dahil sinigip nila ang bahay namin noong nagkaroon ng sunog. Can you imagine yan? Siyempre, wala man na ibang ahensya na pwede magtabang. And of course, kita man ng mga sa komunidad na kung pwede magtabang, bako yung magtatabag. Yan. Tabang, bako po, tabag. May N. May N, tabang. Ayan. Pagkatayan, di ba, nagta-take advantage pag-araw gagakayan. Sus ko, iba na. Oo. Sabi nga ni po baga, day bali ngay baga mahabasan ngay basta day ngay masuluan. Ayo. O, tadipisilon baga naro ka ini. Pero di man lugod po mahabasan. Tadipisil po malaugan ki mahabas po Iyo. So, ang ano po, point po is sana makaingat kita sa mga arog ka ining Lalo na baga, pangyayari Bert, pwede pag maiwasan man sana. sa mga kandila, at ako sa altar may nagagamit akong candle. Pero pigpapasiguro ko na so day sa palibot, ta syempre akong magparos, matumbang ngayon sa kandila. Dapat dahing harani pong Oo. flammable na arog kang Ayan. kurtina or Ayan. mga papel. Yun. Yan, takong matumba. Kaya pigmabakal kong kandila, vigil candle, yung mga saradit lang. So saradit lang Oo. po. Pwede man po itong iwan ng bagang uso po ngayon, gel. Ayan. So candle gel. O kung gusto po nindo talaga dahil magamit ki kalayo po, so may battery. Ay, igwa. Rechargeable. Igwa man ako ka ito. Kailang iba man po itong nag-iro-iro po
Iba man itong kirari na So, yun, nag-iro. ako lumakit ang ano. Pero kung magagamit kita kigasera, kaya ito baga sa ibang mga lugar, gasera ang pigagamit. Eh kung ang iba naman yung nasa, may oil na pigagamit, ang iba kandila. Pero ano po, mag-iingat pa din po kita. Mag-iingat pa din Ingatan po. ta po. Isipin kung matumba ang kandila, kung may mga papel, Diyos ko, yan po ang magkakos ng sunog. Ayan. Yan. Sa mga offices po pala na nagdadangog po, private or government offices, pwede po kamo mag-request sa inda na magkaigwa ki fire drill. Ayan. Ta dipisil po ang saro baga pong bako magayon pag may mga emergency na so panic po ang mga day nang aram kung Iyo. sa maduwas, madaralagan. Yan. Puro sa nasuriyaw ang madangog mo. Yeah. Na pwede man palang Yan. lang, may order po sa pagluwas. So, dahil nagsurusuan baga po para di magka-stampede. Ayan. Kaya lang yung iba baga talagang nagpapanik. Yeah. Pero kung talagang may araw kayo na nagtataon ng mga drills and talks about kung paano ang dapat gibuhon, at least nakaka-ready din. Iyo po. So, importante din po lalo sa pamilya po, o sa mga maluwas baga po, matrabaho, sa mga maeskwela, ma-check po kita, check po ka Yan. mga saksakan. Ayan, lalo na kung yung electric fan. So, binayaan mo, sarado ngayon, so harong nag-aandar. Ako, Yan. Bert Saro, ako yung last, pero akong last na kumaharali nga, the whole family maruluwas. Ako yung pinaka-last dahil pinche-check ko lahat. Kung may mga nakasaksak, dyan baga nakasaksak yung rice cooker, parang yung pag-ulita, mainit pang kanin, dapat i-unplug. Pati na sa so electric fan, baka nalingawan. O kung lalo-lalo na sa plancha, isus makatakot, Ayun ang po. mga araw kayan. So, pasiguro po, maray na pong nagpapasiguro po kita. Ikaw pong pagkakataon na nagamit ka kiplansya, tapos aram mo man na ginilid mo na, inali mo sa saksakan. Pero pagluwas mo, ganun nagduwa-duwa ka, ang kibuno po kayan, bumalik ka. Yan, para sigurado. Para sigurado po. Lalong-lalo na ang mga seniors. Ayan. Masingan po ako, kung Mga minsan may senior event, baga po moments. ako mampita, may event ako na iling ko may gumus-gumus, na kaipuan ko, hindi pa planchahan ko po iyan. Paghali ko po kain, ganun nagduwa-duwa, nabulnot ko ba? Pagdaing tao po sa room, minabalik ako. Pagdaing, apodang ko, kung siseman po ang yaon duman, pa-check. Ayan. Kaya ako nagplansya kasuwago duman sa may dining area. Tani, at least nailing din ako, nakasaksak pa o dahil. Nagpaplansya ako, naka-electric, pata may inito, nagpaplansya ako. At least, nailing na, pagkaag na, alimbawa, naka-plug pa ito, marireparo man. Iyo. Tapos na-mention mo baga sa electric fan, Mampita, igo din baga pong naging cause sa kang kasalo, electric fan, Oo, ta dahil nag-init, nag-overheat. nag-overheat po, Ayan. so electric fan. Ayan. So, ini po ang episode tangunyan po, saludo po ini. Oo. Pagtataong saludo sa Yan. tuyang mga pambansang bombero. Oo. Bayaning maaasahan. On their 34th anniversary, Igwaposindan display exhibit ng mga gamit sa rescue at firefighting ng BFP dyan po sa Ayala. So last day today, please find time na para at least aram ta po kung ano yung mga gamit na yan. O, ano pala ni anniversary pala ninda ini Mampita ba kay go lamang ki celebration. Ano po, message mo lang po ako Sir Gary kung igo po celebration Oo, baka ka mo. may libre-libreng Oo. magtindog ka dyan ta. ang kakang tubig, Gari ayan. nailing ko nga ni ngayon Mampita, gari pig-invite man sinda pag may mga color fun run, gari Oh, pero may Ano po? partner, pati nga sa may mga tree planting activities, sa cleaning drive, pero may mga pong partner yan, yung mga pag-iribat na dyan. So, yan. So, ang sa inda po pala, ang dinuman ko pong BFP Legazpi, so dyan po ito located sa Embarcadero, Boulevard ang pod kayo ito Opo. Mampita, ano? Opo, sa may Boulevard. Sawangan. Yan. Ayan. Aranihon po sa Sawangan. Ayan, sa Ampangan lang niya una pa. Tsaka pag may mga events baga, duman sa may Ampangan ninda. Pag may Yan. mga concert, so duman po pigigi po. So aran yun lang. Kaya pag masabatan ta ining mga living Saludo. heroes ta, saluduan ta. Saludo, sir. Basta, ang tugon po, pag naka-orange, day ka mo mag-selfie ta. Yan. Nasa emergency yan, pag may mga Ayan. Di na magpara roistorbo. Tayan, nakafocus na yan kan mga gigibuhon ninda. Tapos ito baga Mampita, din nagda-drive ka mambaga. Ito baga pong so pag may truck na, may fire truck na nasa likod mo na nagwawang-wang na. Give way. Yan. Same thing pag may ambulance, di ba? Pag Yan. nadangog na yan, di ka na makipag-inutan pa na pagiharang mo pa. Kaya nga ni po yan, may siren na araw ka yan, kasi po, emergency po Emergency. yan. Magilid na po kita, bigyan na natin ng daan. Iwasan po itong so nag-earphone baga pong or makusugon ang Yan. tugtog. Ta pag may ever pira na po ang Pinadamo. nahiling taka yan na day talaga nagigilid po ano. Ayan. Anong nangyari? Binangga na luko. Oo, binangga or
Dahil ano pa, ba't ang sulo baga po? Makaskason lang yan. Ay, isus ko, grabe. Lalo na pag mainiton, saka yung mga materials na madalion, mga combustible, mga rugayan, so mga mga dipa, madalion. Tapos ang mga harong durukutan, isus ko, madalion, makaskason po yan. Tsaka makatakot akong bagang buhay ang nadadanyaran. So, importante rin po ini una sa tuyang episode na dyan matao kita ng mga tips, ano? Ayos, sa Pagbalik ta po, dadangog ta po girari ang tingog po ni Sir Gary Santander, Senior Fire Officer 4 as in PIO kan BFP Legazpi. Kay ba po sa tuyang Tech Department si Chief Ramir Tanay. And si Sir Jerome Nico Martinez. Ano oras po niya to? Alas 2:30. Mabalik po kita. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. This time check is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, singbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Barretang Agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Sinchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong ali sa Indo. Danganing ini sa itong pagtripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod, mapangyari, asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimagan sa namagsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sa mahigit 15 taong paglilingkod na natiling tapat sa sinumpaang tungkulin sa mga kababayan. Mula educational assistance, Mula high school hanggang college, tinulungan ako makatapos ng Ako Bicol. tulong medikal, Dakulang tabang po talaga sa muan Ako Bicol. karagdagang hanap buhay, Salamat Ako Bicol sa dagdag puhunan. libreng patubig at ilaw sa mga kanayunan. Salamat po sa Ako Bicol. Kaagapay mula noon hanggang ngayon. Salamat, Ako Bicol! Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, outgoing Congressman, Attorney Jill Bungalon, and incoming Congressman, Attorney Alfredo Pino Garbin Jr., ang aming pong taus-pusong pasasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa! Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, Digdi sa DZGB. Kaya nagbabalik po ang Usapang Pamilya. Kaiba po si Kuya Bert at si Ate Pita. Yes, mabuhay again. Welcome back. Nasa second half na tayo, Bert. Ang satuyang programa, Usapang Pamilya. Saan sa tuyo pong episode ngayon na hapon, Pambansang Bombero. Bayaning maaasahan. Ayan. Ma-shoutout po muna kita sa mga pag-iriba po ni Senior Fire Officer 4 Gary Santander sa BFP Legazpi na ang sa kuya pong primo na si Sir Norman Andes, as Senior Fire Officer 2 Ferdinand M. Rional, Chief Fire Safety Enforcement Section, as in si Senior Fire Officer 1 Ronel Raposon, pati naman po si Fire Officer 2 Lorena M. Mijares. Just maray na hapon po, as in shout out po sa inyong mga mabuot pong mga nakahurong ko po. Yan po. Shout out sa Indo and salute. Saludo din po. Ayan, saludo. And of course, Bert, ano ta naman so sa tuyang mga paraantabay, regular natin na mga nag-aantabay sa satuyang programa. And don't forget si Sir King. Permian na nag-aantabay. Sir King Rinaldo, watching from Bunker 1. Ayan. And of course, sa Kuyang family, all of them are watching. Si Paula, si Angela, si Luan, and si Uwi also. All of them are watching. And si Tess and si Nancy, naghihiling man sindangon yan. And of course, yung Samu, yung mga pag-iriba sa Alice. Just maray na hapon po sa Indo. As in kay Mr. and Mrs. Kiambao. Ayan. So, Samu yung pag-iriba also sa Kiwanis Club of Legazpi na iguang Watch Your Health. Every Sunday hanggang last Sunday of August dyan po sa ICR Sinda. And last Sunday we were there. Thank you po sa pag-assist kay Sir kay Doc Eyat, kay Sir Tim De Villa, and of course kay Sis July and kay Sir Frank. Ayan, tinarabangan kami kang pagpa-check up duman last Sunday. And sa kuyang mga pag-iriba sa muyang Batch 75 Bicol University and sa Libon, and of course sa muyang mga kami CBP as well. Ayan. Sige, tama po yan, activity nindong Watch Your Health. Iyo po yan ang saro sa mga komisyon. Nalilingawan ta po. Nalilingawan. Na sige na sang trabaho po, dahil na po na hiling po. So, so health. So, kamugtakan, kan lawas, kan lambang membros, kan pamilya. Isiyan ta kung, alimbawa, alang kung cholesterol, so dapat bawas kita kung dapat. Ang low fat, low salt, low cholesterol, at saka yung ang pwedeng iinom mo na dapat. Bert? So, okay. Thank you again. Salamat po. So, magkakaigwa kita, Bert, just to continue with our episode today, of course, ang pagselebrar kang Bureau of Fire Protection ng Saindang 34th anniversary na nagkakaigwa sinda last day kan Saindang display exhibit ng mga gamit sa rescue at firefighting ng BFP. So, ngunyan, madadangog ta ulit si Senior Fire Officer 4, Sir Gary Santander ng Bureau of Fire Protection Legazpi, and at the same time, the PIO. Ayan. So saluwat po ang Bureau of Fire Protection Legazpi City Fire Station. Pero po kami nagkatao kay mga fire safety tips para makaiwas po kita sa pwedeng mangyaring salo na pwedeng mangyari sa mga rungta na
imbis magkaigo po damage, pwede ta pang maagapan ang sulo habang sadit pa. Pwede tang mga maligtasan sa tong mga buhay at sa tong mga mahal sa buhay. Asin po, masib taman sa mga property so mga gamit o mas oro pa po. So masib ta so arong ta. So sa mga ano po, so sa mga nyaon po pirmi sa arong, so ano ba po, nagluluto po kita, no? Pirmi mo po kita nagluluto, lalo na pirmi kita may gamit LPG. So primero pong tips me, data po pagbayaan ng pigluto, always attentive po kita pag nagluluto kita. Minsan po kaya habang nagluluto kita, may minapod sa cellphone ta hanggang sa nawiwili kita na o restoryan sa cellphone. So data po na malaya na nagabaga na pala so mga pigluto ta hanggang sa pwede na pong magkaigo kisulo sa kusina at madamay na po ang buong karongan. So pag nagluluto po kita, dapat watchful kita sa pigluto. Pagkatapos naman po magluto, dapat i-set up ta na so valve kan LPG. I-set i-up taman so sa stove. So para do po pasiguro po kita na do ang ano ta na off. Tapos kung madalas man po bagaan burnout sa toya, pag banggi nag-burnout, dahil na iwasan, nagamit pa kita kay mga kandila. So, bira na ang gasira, pero may naggamit pa, pero kandila ang kadalasan. So, pag nangyari po yan, dapat ikagta ang kandila sa safe na lugar. Kung matumba man, dahil siya magkuskisulo. Alam ba, nasa planggana siyang aluminum na may tubig. Pero tapos, dahil po hindi pagrani sa mga kortina o anumang bagay na masusuloon. Tapos natumba po yan, na dahil tanamalayan, baka po magkuski insidente. So regarding naman po sa mga electrical system, so kung may naparong po kamo sa arong nindo na medyo anapunta amoy na susunog, so dahil wag na po kayo magpakampante na okay lang yon. So hanggat maaari po malocate nyo kung saan man po itong namamarong na itong garo foul smell na may sulo. Tapos kung na find out po nindo na iling nindo na mga sasaksakan man sa napalan, medyo namarong na. So, papalitan ta na po ito. Kung tatao po kamo mag-ayos, o kaya po mag-ano po kamo kay mga tatao, mga elektrisyan, o kaya sa barangay elektrisyan, pwede man kamo mag-agad kitabang na mapalitan po ito. So, pag ano naman po, alimbawa, maali kita sa arong, babayaan tan arong tadi talagang mawawalat. So, medyo safe po, mas safe na po sa toya gabos na tanggal nung tapos sa saksak sa mga appliances ta. O kaya minsan deta man na off ang main breaker ta, minsan may mga pagkaon baga sa rep na di pwede maraot. So at least iyon na lang po ito. Pero kung dahil man sana po na kung pwede man sana po i-off ta ang main breaker, mas safe po kita na i-off ta na po ang main breaker. So sa mga may aki man po sa arong, so baka po nagagamit ka mong mga posporo. So dahil po nito pagbarag-barag sana sa kayang abot kan makita. Ang mga curious yan, pag nakakapot ang kiposporo, lighter, masindi yan. So baka po nalingat ka mo, dahil nailing ko na ng pagsindihan. So pwede po bagkos po maniliki kasalo. So magantabay man po kamo sa mga igo po kami pigapod na bandilyo. So, nag-iikot po namin sa muyang fire truck. Oral daw po, nagtuto po kami kay mga flyers. Yan po duman sa mga iba pang mga fire safety tips na very important po sa satoya. Saka mag-antabay po kamo sa mga papaluwas mi po ng mga impormasyon regarding sa fire safety. Maraming salamat po. Ingat po kita, boss. And boses po ni Senior Fire Officer for Gary Santander. Thank you so much po. Thank you, sir. Sir Gary, mabalos po. Dakol kami na ako doon ni Sir Bert, So, ito nga sabi ko baga Bert, so kandila sa mga altarta. Kung day pag nagba-brownout baga, permi bagayan na experience ta, nag-iilaw kita ki kandila. Pasiguro kita kung sa inta po bigkakagian. Bako dapat arani sa may mga kortina, at saka maray na itong ikakag sa may, sa may baso or sa mga platito na safe, na kung matumba at least duman, day pagrani sa may mga papel. Naramdaman ko po kayo tusukan may bagyo talagang
naubos na din mga rechargeable lights. Nagpalaad man po kami kandila. Kinaagmi talaga sa tahaw kan harong na so harayo po sa mga kortina. Ayo, totoo yan. Lalo baga Bert, pag nagbagyo na pirang aldaw ngayon din kuryente. So makatakot talaga na data paglingawan. And then saro pa na dapat daw pag nagluluto nung kananggad pagbayaan. Diyos ko, ako managing may experience ko Bert. Nagluluto ako ning ko aram kung kamote yon, nagsap na di ang kamote baga or matag pipa noong tubig. Ayo po. So nyan, sabi ko day pag diniluto, nagluwas ako tapos may pig-asikaso ako pigbisita ko sa mga tanong pagbalik ko. Tutong na maray. Diyos ko Nagantod. sa kaldero tutungo na. Diyos ko makatakot ang araw kaya na talagang sabi ko baga sa imo may mga senior moments na araw ka Yeah. nalilingawan. Makatakot na Bert. So ito pong sabi ni Sir Gary, pag may naparong ka na baga po, Oo. So ibig sabihin, iguhan na, kumisan nga ni baga po, nasa event, bigla kita may naparong na gari-wire. Diyos ko. O yan, Makatakot. gari-wire, gari-papel. Mag-ano na po kita, maghanap-hanap na kita kung saan po hali itong parong na ito. Ayan. Baka may nasusulot na po. Ayan, going back duman sa pagluto, magtugon kita kung alimbawa maluwas kita ilingon mo itong pigluluto, tatibad matuto, madigdi lang ako sa luwas. Maray na yan, may pigtataraman kita Yan. delikaduhon, nagluto, ito palang sa kaldero na sunog na nagputok na, gabos na. So yan po, maray man po na may pigluluto, kasi bago na, day pagbayaan, kung mahali man, may tutugunon. Ano Bert? Yan. At saka yung mga appliances, ano Bert? Ano Ayo sabi po. ka sa bago? So mga saksakan da po. Yan. Day malingawan paghalion po kung mahali ka mo kanharong. Yan. Apwera kung may mga pagkaon da sa refrigerator. Ayan. Yan, pwede man yan, ano? Ayo po. Pero alimbawa kung out of town, anong gagawin? Kung medyo haloy-haloy po, kay Puan Garo, tanggalo na ang saksakan sa refrigerator. Limason po. ang refrigerator. Daraho na po sa mga pagkaon. Iluto na. Kung planado man lang po. So bakasyon. Plan trip, oo. Saro-saro na pang paglutoon sa mga nasa rep. Yan. Para So, maski po kamo po, kampante kamo. yan. So mga magayon sa tips ni Sir, ano? At saka sa opisina ninda, kasubago, araw bang ibig sabihin ng bandilyo? Ano po? Nagabandilyo da asinda Ay, da po, oo. na nagtataraon ni mga flyers, ano? So kita, alimbawa kita, nag-aagi dyan sa dangog nindo na may bandilyo, na may bigtatang flyers, magluwas po kamo, tada ko lang pong tabang yan kung anong mga announcements ninda, ano? Yan. Nagtatao sinda ni mga information. Ayan. So saludo po sa satuy mga bombero. Tapos po sa mga maray po ito nag-uron-uron ang pamilya din. Pag-urarampangan po, nag-uristoryahan man po kung ano mga dapat gibuhon kung sakali pong may mga arog ka na emergency. Ano mga inot na bitbiton. Ayan. Naramdaman mo, Bert, kasaro, igwa kitang topic na pag may mga emergencies na dapat na may mga lambang member ng family, igwang mga dapat bibit-bito na niya o na kumpleto ng mga gamit. Ano? Yan, ayo po. Yan. Ano nga ito, go bag or ano? Go bag po. Go Dapat bag. may go bag po Yan. kita. So, niya dyan, importante yun kung sa kuya, subulong. Yan. Ini pong Tubig. Yan. pag-arog po kainin, Pagkaon. mga insidente pong arog Yan. kaini. Ang pinakainot pong inot na darahon ta. So kita, buda sa membros kan pamilya. Yan. Dahil bali na po itong mga gamit nakukuaman lang bagagirare po yan. Pero ang buhay po, dahil na po inababalikan. Orang kapalit ang buhay ta, importante yung po yan. Mm-mm. So, permi po kong magdangog sa samoyang programa, dakulong kitang dala na, Yeah. di ba, Bert? Tapos nagluluwas din pong pagpagirumdum, kay puwan ng pagpagirumdum. Pero malay tabaga ngayon mampita, may naghiling sa to, biglang buminalik sa arong. Minalingaw plancha pa lang ngayon. yan. Nakasaksak nga. So, may pigluluto pa lang yan kung kamote, duman o batag. Ayan baga pong, natada po yun mampita po, kadalasan kang batag buda, kamuti po ano. Ano po ba? Garip, bata ngayon baga po, kami po, pero madalas kami magluto magsap na batag. Oy, healthy ba ganadang ko kasubago sa programa ni kasubagong before lunchtime, no, ang mga benefits da akang kamote, bata yung pagkakaon Ni kasubago. Sir Mar. Yan, si Sir Mar. Sana dahil niya ako magsabog duman sa programa Mini Bert. Wow. Iyon na ngayon sa breakfast, iyo pa pinanguntuhan. Oh, yan. Magbasa po kita magkapera po digding mga mensahe. Yan, okay. Ayo tada ko naman nagpadala sa tuyan ng mga mensahe, Bert. Naalala ko po noong bagyong Riming, andyan ang BFP para magligtas. Tama po. Oo. Tapos ano baga mampita, gari nahiling ko po. So kung may mga nagpapadara kita kay mga matabang sa ibang bansa man, gari kukuha po sa BFP, Oo. Talagang kay puhan sinda pag may mga arog kaining. So Yan. rescue. Nagtatabang, oo. Rescue po. Nagtatabang.
halimbawa may sarong nangyari gaya sa ibang lugar digdi like in the Philippines, kay baga may nangyari sa Leyte siguro. So talagang sindang mga grupo yan, mga train na pipadaraduman para magtabang, mag-rescue. Yan. Sabi digdi, sana'y madagdagan pa ang iyong kagamitan at training. Ayan. Yan. At saka God bless daw our heroes. God bless. Sabi man, maraming salamat sa libreng fire safety seminar sa aming eskwelahan. Sabi ni Teacher Paul. Oo. Sabi naman digdi dahil sa BFP, ligtas kami sa sunog noong nakarang taon. Yan. Ito po, sabi ni Sir Larry. Madalis na po ito na pindot ko po. So, nag-message po si Sir Larry. Sabi ni Sir Larry, Mariza Bongalon, Molina, pwede man na ilaag ang kandila sa lata nin mga gatas na dakula. Yan, tama yan. Oo. Yan, tama. Luhuon mo lang sa gilid kan lata para maliwanag ang palibot. Watching live from Timor-Leste. Hi, hello. Oy, Sir Larry, more power to DCGB. Yeah. Thank Thank you, you, Sir mabuhay. Larry. Masiharayon ka po. Oo. Naghihiling ka po sa Muya Buda. Salamat po sa tip na ini. Oo. Lata, yan, sa latang taday pwede ang plastic. Ayun po. Yan. Yan. So ako, yung mga luma na baso baga, na sa mga may bugban na barato, yung duman ko pikakagunan. Pero lilagan ko sa iraram ng dit na tubig. Yan. Ikaw nga baga po itong sa mga nababakal sa saod pong barato man sa nagsugari mga hali sa chinilas, sa mga rubber baga po na naglalataw. Yan. Yan. Tapos kakaagan mo kilana. Yan. Iyo Buda baga. Tubig sa baso. Oo. Kami kito iyo tubig tapos oil. Na Yan. Yan. Tapos Kasi, may wick. importante din po ito kasing may ilaw po na maski diit ang pwedeng maaksidente ka, matangko kita, ma-slide. Oo. Ako kayo pag madiklumon, gari ako nakakangos, gari ako pagtutulog, gari ako magadanan anong klaseng phobia yan. Ano so, po? Ayan, pag wala ang nailing na liwanag yan, takutunan akong gari ako dahil nakakahangos. So, kaipuan din, kaya kung gusto niyo ng araw po kayo ito pong sabi po ni Sir Larry na sa latangan po ikaag ang kandila. Para safe. Oo. Sabi digdi, salamat sa inyong serbisyo, walang kapantay. Pinakamalupit ang BFP sa teamwork. Ayan, hali kay Brian. Gari ano po siya, nyctophobia. Anong siguro. apod? Nyctophobia. Yung sa madiklom na orang fear ilaw. of the dark. Oo, ayan. Igo ako kay birthday ako nakakahangos, kaya takutunon ako. Di bali maliwanago, nangingiturog ako, maribukog pa dyan, palibot ko, so apo ko nagakawat, nainot na sulola magkaturog. Pero iga din itong gustong madiklumon, nga ning nakakaturog da aki maray. Ay, ako madiklom, pasang alimbawa, pasang may ilaw lang, sa kuya. Proud BFP family member here. Ayan. So, dakulon digding mga mensaheng mga nagpadara. Bert? Sabi po ni Alex, kahit ulan o init, andyan kayo. Salamat. Ayan. Thank you. Tapos sabi niya, BFP forever, mabuhay kayo. Ayan. So, ini pong episode na po ngayon, pagtao po ining saludo sa satuyang pambansang bumbero. Yan. The Living Heroes. Saludo po sa Indo, mga pambansang bumbero, bayaning maaasahan. On their 34th anniversary, yan po, iniimbitaran po Ugiling Kitagabos sa saindang display exhibit ng mga gamit sa rescue at firefighting ng BFP dyan po sa Ayala. Last day today. Nagpapasalamat po girare kita kay Senior Fire Officer 4 as in PAO kan BFP Legazpi, Sir Gary Santander sa pagtaong honra po sa Satuya na makahurong tapas po siya ngayon na hapon sa Satuyang episode. Yeah, Si Fire Officer 2, Lorena M. Mijares, ang nagtanggap po kan Satuyang call, buda nag-entertain sa Tuya para makahurong po si Sir Gary Santander. As in, i-shout out na naman po sa mga amigo to dyan sa BFP, sa Kuyang Primo po and Padi, Sir Norman Andes, si Senior Fire Officer 2 Ferdinand M. Rional, Chief Fire Safety Enforcement Section, as in Senior Fire Officer 1 Ronel Raposon. Ayan. Ako'y guwaman na midbid si Isa. Hi Isa. Ayan. Ay, gwa pa lang pa akong inaanak sa ginubatan man si
Madagitan shout ako. out sa Indagabos, ano? Basta shout out po sa Gabos Yan. ng BF mga nagtatrabaho sa Bureau of Fire Protection. And thank you kay Sir na susatuyang guest kanina na nagpataong mga tips also kay SFO4 Gary Santander. And so ano mo, kabidbid na Aba, nag-invite. siya. Thank you po sa Tapos, Indagabos. shout out din po, dakul po akong pig-MC-han ng mga taga Bureau of Fire Protection sa Kasal. Ayan. Shout out mo po sa Indo. Thank you. And before tayo before mag 3 o'clock, nakulong Opo. po kitang i-remind, Bert, this coming August 21, ano nga dito sa tuyang dakulang pagtiripo na Sarong mangyayari? Family Congress. Ayan, Family Life Congress happening this August 21 sa ICR, 8 to 5. Ang theme po kay niyo, Family Blessed, Nourished, and ano pa to? With Mary. Send for with Mary. Ayan. So, yan po. Watching from Ligao, Sir Doms Benitez. Just maray na hapon po. Thank you. Ayan. So, August 21 po iyan, Ma'am Pita. Opo. Family Congress. Yan. Sa ICR po, 8 to 5. So, mag-register na po kamo. May igwa po ining bayad para po sa day na po kamo magluwas. So, igwa pong bayad para sa cost sa indong pagkaon. And for the students, may discount. It's only 200. Igo po kita mga speakers dyan na mga matibay. Kaya, mag-attender po kamo sa whole day po iyan. Ayan, mag-ilingan naman kita duman, Bert. Ayun Ano? po. Ayan. Ano daw kunya naman daw sa Alice Corn? And another one, this coming August 10, Bert. Yung dinner concert for the cause, 6 p.m. Yan. October po, ano? October 10 October sa LC3. Yan. Be a benefactor, support a seminarian. Ayan. Concert for a Supportahan cause. po ang Dinner mga concert for a cause. Featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with the renowned chef, Jesse Sinsioco. Ayan. Matibay po iyan. Matanaan ta po ang mga luto ni Sir Jerry. Yan. So, mag-ilingan naman kita. Mag-ilingan. Mag-ilingan naman po kita. So, dakulo ng mga happenings, Bert, ano? Ayan. So, iyan pong dinner for a cause. Ikaw po iyan na ticket na worth 5,000. Oo. Pero sa mga gusto pong mag-donate, welcome po kamo. Ayan. Welcome po, tabi kamo. Yeah, be a benefactor. Kung sabi mo nga ni Bert, kung day ng, alimbawa, kasi 5,000, alimbawa, gusto magtaong pirang amount, pwede po nindang ipadala Any sa amount GCash. is welcome. Oo, most welcome po yan. Nakulaon po yan na tabang. So, igwang pwedeng ipadarahan na GCash or sa video account. Ano, Opo. Bert? So, for more info, ini naman po, okay. So, contact lang po nindo sa Diocese of Legazpi page kung gusto po nindo. Ikaw po dyan ki-post about kaayan. Dakul ang mga Dakul na po. permi kitang mag-ilingan, Bert. Ano? Pati sa ano baga po, ang yan August is ano din, Ibalong Festival. Ibalong. August 21 yata or Ayan 22 din ang start ng Ibalong Festival. Hanggang September, nakapost na po yung ninda, yung calendar of events, and talagang pigprepararan na dakulang mga sabi events ang gigibuhon para mas maka-invite lalo ni mga turista na magdigdi sa syudad kang Legazpi. So magkakaigo ng Dragon Boat Race, igwang billiards na kung siya nga ni po si Efren Bata Reyes, bisita po, may golf tournament, and kadakol pong mga activities na gigibon during the celebration of Ibalong Festival digdi po sa syudad kang Legazpi. Kaya abangan po niya to ang mga aktibidad sa Ibalong May Festival. mga concert, Dakulong po yan. gigibuhon, oo. Dakul yan. So mag-iilihan So, naman kita, busy-busy Bert. po ang mga taga-Legazpi ngayon, ano? Ayan, oo. So, nahiling ko po dito sa schedule of activities nila. Nagpupuon pong August 21 Ayan. with the Ibalong Agri-Trade Fair. Ayan, May Beer Plaza. May bounce, trampoline exercise, fitness exercise, exhibits. Sabi nga ni Bert, May parada. i-level up daw yung para Yan, maka-invite lalo, maka-inganyar kay dakul ng mga turista. May boxing competition din po sa Embarcadero de Legazpi. Yan. So, kadakul Dakul na, po yan. Kadakul na So, mga... mapon na August 21, nahiling ko po digdi ang activities ninda. Pick-abot pong September, first week of September. And also September, Fiesta din sa Albay. sa Albay. Ayan, okay. So, masasabayan po nila sa fiesta sa Albay, September 3. May agri-fair, may trade fair. Ano? So, abangan po ang opening po kang Ibalong Festival, August 21 na po iyan.
No po. Kasi mga ito pa pong iba may pong piga-promote ni Ma'am Pita ng mga aktibidad din po kan Diocese of Legazpi na kasabay po ini sa pagpreparar sa 75th anniversary kang Diocese of Legazpi. And sa Sunday also, magkakaigwa yung Kiwanis Club of Legazpi, yung Watch Your Health. 5 o'clock duman man po sa ICR. So, dahil muna ka mo mag-breakfast, no food intake from 12 midnight. Ayun po. Okay. So, kaiba na po sa satuyang Technical Department, si Sir. Chief Ramiro Tanay. And si Sir Jerome Nico Martinez. Kami po ang sa indong mga nakaibahan. Mabuhay, ako po si Pita. Ako man po si Bert na nagsasabing sa bawat usapang pamilya, May panibagong pag-asa. Abangan po ang mga sunod na program, Pinky on My Baby with VP Henry Maceda, si Kadoroy. Broadcaster of the Year. Yay. Thank you. Just maraming hapon po. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga.